there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1,000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang
Tulad ng ibang bata, si Ningning ay may karapatan na mabuhay, maglaro, at abutin ang kanyang mga pangarap. Ngunit maaaring hindi niya makamit ang lahat ng ito dahil sa stunting. Ang stunting o pagkabansot ay ang kakulangan ng tamang taas o tangkad para sa kanyang edad. Sa Pilipinas, isa sa bawat 3 bata na wala pang 5 taong gulang ay stunted o bansot. Kaugnay nito ang hindi ganap na pagdevelop ng kanyang utak. Dahil dito, hirap na nilang maabot ang kanilang mga pangarap. Mahihirapan silang matuto sa paaralan, makakuha ng magandang trabaho at sapat na kita upang magkaroon ng malusog na pamilya. Sila din ay magiging sakitin, madaling magkaroon ng impeksyon at maaaring maagang mamatay. Hindi na maibabalik ang epekto ng stunting kapag sila ay tumuntong sa 2 taong gulang pataas. Kapag ang mga babaeng stunted ay nabuntis, mataas ang posibilidad na sila ay magkaroon ng komplikasyon at maipasa pa ang stunting sa kanilang mga anak, na magbubunga ng patuloy na kahirapan. Ngunit ang lahat ng ito ay maiiwasan. Sa unang 1,000 araw ng buhay ng bata, mula sa sinapupunan hanggang sa kanyang 2 kaarawan, may pagkakataon tayong isalba ang kanyang kinabukasan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya at sa kanyang ina ng mga pangunahing serbisyo tulad ng pagbibigay ng micronutrient at bakuna, pagpapayo tungkol sa eksklusibong pagpapasuso sa unang 6 na buwan, pagbibigay ng masustansyang pagkain simula sa 6 na buwan, maayos na pangangalaga at malinis at ligtas na tubig, at tamang pagpapayo sa nutrisyon at kalusugan. Kung tayong lahat ay magtutulungan, ang stunting ay maiiwasan. Bawat bata ay magkakaroon ng mas magandang kinabukasan sa isang maunlad at mapagkalingang lipunan. Magandang hapon mga kanutrisyon. Ako po si Mila Federizo, ang Nutrition Program Coordinator ng National Nutrition Council NCR. At ako ang inyong makakasama dito sa Part 2 ng ating NutriSerye, Usapang Nutrisyon at Iba Pa, Episode 3. Ang ating 2-part episode ngayong linggo ay nakafocus sa National Children's Month celebration ngayong November na may theme na New Normal na walang iwanan, karapatan ng bawat bata ating tutukan. We are inviting all of you, our dear viewers, na i-share ang ating live video na ito para mas maraming makapanood at makapakinig ng ating kwentuhan ngayong hapon. Abangan din ninyo ang question for the day after ng episode na ito para sa chance na manalo ng 100 peso load. O diba, natuto na kayo, maari pa kayong manalo. Kaya halina, tumutok sa ating episode ngayong hapon. Nakasama natin sa ating episode kahapon si Dr. Joanne Datanghel Gallardo, isang pediatrician at breastfeeding clinician sa Nurtury Breastfeeding Network and Centre Medical International or CMI. Marami tayong natutunan sa kanya mula sa mga health and nutrition services na dapat maibigay sa isang bata para sa kanyang proper growth and development, ano-ano ang mga important developmental milestones na dapat na-check para malaman kung tama yung growth and development ng isang bata, paano ba ito i-monitor at anong dapat gawin kung sakaling mayroong napapansin ng ating mga magulang na mayroong developmental delays ang kanilang anak. Nalaman din natin kung paano ba dapat masiguro na mabibigyan ng chance ng ating mga kabataan na mabuhay, na malusog at masigla, lalo na ngayong new normal. Ngayong hapon naman ay ating aalamin kung ano ang early childhood care and development at bakit ba ito mahalaga. Ano bang tinatawag na nurturing care for early childhood development framework?
I'm sure na excited na ulit kayong matuto kaya hindi ko na patatagalin pa. Let us all welcome our speaker this afternoon, the Health and Nutrition Advisor of Save the Children Philippines, Dr. Amado Parawan. Magandang hapon po, Doc Mads, and thank you very much po for joining us this afternoon. Yes, magandang hapon sa iyo, Mamila, at saka sa mga taga-NNC National Capital Region na talagang sa invitation. Thank you very much. Magandang hapon din sa mga nakikinig sa atin dito sa Facebook. I'm sure excited na ang ating mga viewers na matuto, kaya umpisahan ko na po, Doc Mads, ang aking pong pagtatanong sa inyo. Okay, so ang aking pong first question. Doc Mads, ano po ba yung early childhood care and development? At bakit po importante na makapagbigay ng appropriate health, nutrition, and other services para po sa ating mga kabataan? I think we have to start with definition first, no? Yung ECCD, Early Childhood Care and Development, no? So una ho, sino to? So these are, globally kasi, ang definition ng ECCD is age 0 to 8 years old. Or remember, 0 to 8 years old yan. So this is where, if you will, later on we will discuss, like the first 1,000 days, meron siyang overlap doon sa first 1,000 days, yung 0 to 2. Oh? But yung ECCD, up to 8 years old. So therefore, meron din siyang overlap doon sa basic education na kindergarten up to grade 2 years old. Okay, always remember that kasi minsan nakakalimutan yung age nung coverage ng ECCD. It's 0 to 8 years old. Okay? So, please bear in mind, that's the global definition. Okay? So, when you come up with projects or programs na ECCD, ang gagamitin mo na term, always remember this age coverage, no? So you're dealing with yung, like for example, yung pagsabi daycare, di ba? Ang daycare, ang bagsak doon, DSWD, no? Okay. So ang daycare kasi 3 years old up to 5 years old yan. So what about the 5 years old to 8 years old? DepEd yan, no? So you have to consider, if you are ECCD, you're doing ECCD, you have to remember, pati yung kindergarten, na part na siya ng DepEd kasi we have the Kindergarten Act of 2013, di ba? Na napasok siya doon sa DepEd. So again, if you're dealing with ECCD, the term, you are dealing with a lot of agencies, no? You're dealing with a lot of agencies. DepEd for the 5 years old. Lalo na kasi, always remember, meron tayong batas, the ECCD Act. The ECCD Act of 2001. Okay? Yung ECCD Act of 2001, it defined ito kasi pinaka-basic na batas ng Pilipinas that looks at the rights of children, no? When you talk about the rights of children, so review lang to, rights to survive, development, protection. Yung participation, medyo hindi pa yun kasi mga bata maliliit pa yun, no? But the parents can also be a representative to speak on behalf of the children. So yung ECCD Act of 2001 looks at these rights of the children and what is very particular about the child mismo. Always remember, nung nag-pediatrician kasi ako, ang tinuro sa akin talaga, unang tinuro ni Dr. Del Mundo, yung aking mentor, children are not small adults. Children are not small adults. Minsan kasi yung mga bata, sige, kung kakain tayo, dapat kakain din sila. Kung natutulog na tayo, natutulog din sila. Iba-iba kasi gusto lang natin na talagang sunod sila. Pero iba kasi yung may mga peculiarities kasi ang mga bata, they have some sort of, like if they're growing, they have sleeping patterns,
they have eating patterns. Like for example, I always say to my patients, kung ayaw kumain ng bata, di ba? Sabi, pinapaupo natin doon sa mesa, sige, kumain ka. Yung turo kasi sa amin sa pedya, huwag pilitin yung bata. Kasi as long as the child is healthy, meron niyang appetite and they will look for food. So, minsan mga ganun peculiarities of children, we have to know, no? So, this particular, yung ECCD Act looks at the role of parents as primary caregivers, no? And dapat, the ECCD Act of 2001 also should support parents, no? On how to be responsible caretakers of children age 0 to 8 years old, no? So that they will be able to attain their rights to survive, development, protection, diba? The other law that we have to know is yung EYA, diba? Early Years Act of 2013. Meron tayong ECCD Council, diba? Yung ECCD Council is mandated to look at the implementation of the ECCD Act and the Early Years Act of 2013. No? ECCD Council is under DepEd. Dito medyo talagang you really have to know kung saan nakapunta. Tapos, if you look at, I mentioned earlier, the rights of the child. Diba, the rights of the child, ito yung ECCD Act. No? Paglabas ng bata, dapat alam ng parents ano yung karapatan ng isang bata. ECCD Act of 2001 yan. Ang mandated agency for that is CWC, Council for the Welfare of Children, which is under DSWD. No? So, ang dami mong kailangan talagang alam mo, ito, dyan, di ba? Tapos meron pa tayong Kindergarten Act, di ba? Na dati kasi hindi alam kung saan pupunta yung kindergarten or dati walang ang mga elementary school, walang kindergarten, di ba? So nagkaroon ng batas na dapat merong kindergarten talaga ng lahat ng mga elementary schools as part of basic education. So therefore, if you talk about ECCD, you have to also look at, you have to cover children who are in the kindergarten, even the grade 1 and then the grade 2. Kasi part siya dun sa coverage ng ECCD. If we are really going to follow the definition of ECCD, 0 to 8 years old yun. So medyo klaro ba? So you have two laws that you are, plus the first 1,000 days pa. Diba? So the ECCD Act of 2001, then you have the EYA, we call it the EYA, Early Years Act of 2013, plus RA 11148, first 1,000 days. Nag-overlap yun dun sa EYA eh. So this is where, like kami sa Save the Children, I work closely with our ECCD advisor kasi meron siyang overlap eh. Oo. So for us, if you're working with nutrition, bantayan mo din yung like you have to work closely with the social workers. Dapat alam ng mga social workers 'yon na meron din silang responsibility kasi sa kanila nakasalalay yung Early Years Act. Pero yung Early Years Act, if you can remember, merong part doon na yung establishment of early childhood development centers na medyo na-pilot siya. I think it was funded by World Bank. May napuntahan ako ng mga areas. I think I even saw some places here in Metro Manila. You can see mga building early childhood care centers, di ba? That's because of the Early Years Act. Kasi medyo complicated kasi yung Early Years Act. Kasi ang Early Years Act, ang approach kasi doon, dapat pag titingnan mo yung early years, di ba? Usually kasi ang definition nila yun sa Early Years Act is 0 to 4 years old. Merong health, merong nutrition. Doon na dapat isahin na lang holistic ang pagdating.
which is very complicated. Ano? Kasi iba-ibang mga agency you have to work with, di ba? Tapos, you know that there's also the local council for the welfare of children. Di ba? Iba pa yun. So, ang daming mga structures that you have to know saan ba kayo papasok. No? So, kami sa Save the Children, tinitingnan namin baka sa local council of the welfare of children. Tapos, kung ang LGU, merong active na ECCD committee. No? Kasi mandated by the law din na dapat meron eh. So, tingnan mo na lang kung where you can work together. The main idea it is multi-sectoral. No? Like nutrition is multi-sectoral. ECCD is multi-sectoral. Nutrition Month, for example, sa July. Di ba? Hindi lang dapat nutrition lang gagawa nun. Di ba? Multi-sectoral, ibang offices din meron. Kasi part din yan dun sa EA eh. Tapos ngayon, di ba? Children's Month. Di ba? November. So dito din natin makikita yung convergence of the different sectors to uphold and to support, to respect the rights of the child. No? Opo, Doc. Ang dami niyo pong na-share. Maraming salamat po. Una, Doc, ang aking na-pick up sa lahat ng mga nasabi po ninyo, yung explanation niyo ng early childhood care and development, ang sakop niyan, ang edad po ay 0 to 8 years old. Yeah, At dahil global definition. Yes. At dahil dyan, marami pong ahensya na kailangan po magtulong-tulong para yung pong rights ng mga bata, right to survival, right to development, right to protection, syempre po yung right to participation din kasali. Pero sabi nyo nga po, sa 0 to 8, yung magulang sinasama natin para po ma-ensure yung right to participation ng mga bata. So, marami pong batas no na meron na po tayo sa ating bansa. Nabanggit niyo po yung yung ECCD Act, ang Early Years Act, ang RA 11148. Opo, ng first 1,000 days. At nasabi niyo rin po na meron tayong mga bodies, mga committees like yung pong CWC, yung ECCD Council, at the local level, meron din po silang mga kanya-kanyang committee. So, ang pick up ko doon, Doc, napakahalaga talaga ng ECCD or Early Childhood Care and Development kasi maraming sektor ang kailangan nakatutok dito at naipaliwanag nyo nga po yung essence ng convergence, multi-sectoral, multi-disciplinary approach no, to ensure na ang mga karapatan ng mga bata ay ma-uphold, no? Nabanggit niyo na po yung nutrition, yung health, no? So, nakakatuwa, Doc Mads, na ang Pilipinas, pina-prioritize niya talaga ang kapakanan ng mga bata kasi considering na meron pong mga batas na katulad po ng nabanggit nyo at maraming mga committee na nagtutulong-tulong. Ang kailangan lang po talaga nag-uusap ang lahat ng mga ahensya to ensure na walang naiiwanang bata. Ano, Doc? Walang no children is left no child is left behind. Parang ganon. Na dahil nag-overlap yung mga programs and projects, ensure lang na may continuity ng delivery of services to ensure na makover yung hanggang 80 years old. Tama po ba, Doc? Yes. Gusto ko din i-bring up kasi meron tayong ECCD card, di ba? Diba? I think if you're familiar with that, minsan kasi yung ECCD card hindi na masyadong napagtuunan or midwife lang ang may hawak nun, di ba? When in fact, again, dapat alam din ng social worker yon, di ba? Alam din ng mga yung mga MNOW or yung mga BNS, alam nila anong itsura ng ECCD card, no? Kasi if you can remember yung ECCD card, nandun nilagay namin sa likod yung ECCD or yung developmental milestones. Yes, Doc. Ang 5-year-old, ano dapat malalaman mo kung ang 5-year-old ba, 5-year-old, yung mga skills ng 5-year-old. Naku, kailan ba mag-smile yung bata? Kailan ba dapat development yun? Always remember, ECCD, yung development part. Yung care kasi madali lang yun, di ba?
breastfeeding, bakuna, blah, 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 nutrition. Pero yung development part has something to do with, of course, yung alam natin yung 5 domains. Cognitive development, social development, di ba? Nakikita mo yun dun sa milestones eh. Dapat memorize mo yun. Sabi ko nga, pwede ba i-kwan nyo to, i-blow up nyo, tapos lakihan, tapos ilagay nyo dyan sa wall sa health center para kita palagi ng nanay kasi nakakalimutan yung sa D ng ECCD part eh. Di ba? So para mabantayan natin yung tama ba, kasi yung development ng child kasi may milestones yan eh. Yes, Doc. Di ba? Kasi kawawa naman yung mga merong mga delays in development. Yun kasi dapat red flag yun, di ba? Language, di ba? Yung fine motor skills, gross motor skills. Minsan, huwag na natin hintayin na mag-daycare, di ba? So this is where we can also teach parents na talagang sa bahay, they can already introduce, di ba? They can be the first teachers. Yan, agree ako sa inyo din, Doc, no? Opo. So, colors, letters, numbers, mga ganyan. Doc, maiba po ako, no? Sorry. Ano po? Okay lang po. Kasi po, may karugtong po to sa sinabi nyo na importante po yung role ng parents, no, sa development ng bata. So, meron po tayong tinatawag na nurturing care framework, no? Bahagi po yan ng ECCD. So, Doc Mas, pwede niyo po ba kaming paliwanagan? Ano po ba itong sinasabi na nurturing care framework? At ano po yung mga components na nakapaloob dito? Yung nurturing care framework, bago yan, no? 2018, no? 2018. If you can remember, yung concept ng first 1,000 days, 2013 yan lumabas sa Lancet. No? Tapos pinagtitingnan ng lahat ng World Health Assembly sa Geneva in 2018, and then led by World Bank, WHO, and UNICEF. And then they came up with a framework that will look at a holistic development, well-being, and development of the child, no? And they called it nurturing care. So this is a framework, no? This is a framework, no? So again, very new siya. So therefore, we were expecting we have to do a lot of awareness raising at saka talagang sa mga training, like lahat ng mga BNS, BHW, dapat alam nila yon, no? Lalo na sa first 1,000 days kasi very crucial yung first 1,000 days. Alam naman natin ang principle ng first 1,000 days. Tapos doon, nung ginawa namin yung batas ng first 1,000 days, sinabi talaga namin, nurturing care framework talaga ang gagamitin when we do first 1,000 days. So, what will make a child, no? How do you nurture a child, no? Kasi I always say, it's not enough to raise a child, no? It's really to raise and nurture a child. So, nurture the child talagang by giving the components, 5 components, yan, di ba? What are the 5 to be nurturing? Una, very fundamental, I always emphasize this kasi medyo last na siya, nakakalimutan, yung responsive caregiving. Basic yan, responsive caregiving, how to be a responsible child. Yung responsive caregiving, dapat meron kang early recognition kung clues na yung bata may sakit, or yung bata ba healthy, or bata ba delayed yung development. That's being a responsive caregiver. No? Very basic yan. Ha? Or parang, nilagnat. Ano ba to? Anong klaseng lagnat to? Diba? Dengue ba to? O dapat dalhin na sa health center. That's being a responsive caregiver, di ba? So the basic components are
good health, adequate nutrition, opportunities for early learning, and safety and security. And the last is responsive caregiving. I always emphasize, yung apat na sinabi ko, adequate health, adequate nutrition, good health, safety and security, opportunities for early learning, basic or the fundamental of this is responsive caregiving. To be a responsive caregiver, you have to give good health, adequate nutrition, you have to provide opportunities for early learning, and you have to ensure that you have safety and security, like safe water, safe environment, for you to be called a responsive caregiver. That's the fifth component, responsive caregiving. So very fundamental yon. Not only for the parents, but also parents can group together. Di ba? How do you become a responsive caregiver? Yeah. Kasi hindi naman pwede, ikaw lang yun, di ba? Matututo ka, mag-attend ka ng mga mother's class pa yan, or parents class, maging member ka ng mga community organizations, di ba? Ganun. Or kung talagang hirap ka, mag-apply ka ng 4Ps. Ganyan, di ba? Or mag-enroll ka sa, i-enroll mo yung mga bata sa mga other mga opportunities, mga ganyan. That's how you become a responsive caregiver, no? So, yun. And so thank you po Doc Mads for emphasizing yung importance ng responsive caregiving, no? Nakasama siya sa nurturing care framework. So nabanggit niyo po, aside dun sa responsive caregiving, kailangan po mabigyan ang bata ng good health, Good tapos health, so like immunization, opportunity for early learning, at saka po safety and security. So yun po yung 5, Doc, na components ng nurturing framework. And I would like to emphasize dito, it's not only for the child, no? Always remember, nurturing care framework looks at the parents and the child. Looks at the parents and the child. And remember, you have to deal with 2 contexts, no? Whether emergency or non-emergency. Kasi alam naman natin, kung merong emergency, nagbabago lahat ang environment. Paano ka mag-nurturing care sa evacuation center? Alam mo ba anong gagawin doon? Di ba? So meron ka ring nurturing care during humanitarian or mga crisis or emergencies. How do you tweak it, no? To make sure that nurturing care is still delivered even during emergency. Tama po yung nasabi nyo, Doc. At yan po yung karugtong ng aking itatanong. Sabi nyo nga po, kung normal times, madali lang yan gawin, pero challenging kapag may emergency situations. Ngayon, Doc, na tayo ay nasa pandemya, paano po ba natin mai-ensure na mai-implement po natin itong nurturing care framework na ito? Sabi nyo nga po, hindi lang to nakatutok sa bata pero dapat tutukan din even the parents, no? So maganda pong learning yan Opo. So ngayong pandemic, Doc, paano po kaya magagamit itong framework na ito to ensure na na-uphold natin ang mga karapatan ng mga bata? Okay, you have to look at what is the, like for COVID-19, ano yung na-disrupt, no? So you have to look at on both sides, the supply side and the demand side, no? Of course, sa supply side, paano yun? Close ang mga health center, nag-lockdown, di ba? Yung mga taga-health center nagka-COVID, kaya sarado, mga ganyan, di ba? Or hindi ka papasukin kung hindi ka bakunado, mga ganyan pa yan. Sa demand side din, ayaw pumunta sa center kasi takot, di ba? Or mga ganyan. So you have to look at both the demand side, and yung demand side kasi sa service utilization yan, a lot of it depends on the behavior, no? Yung of course, sa supply side, demanded kasi dyan ang government. Sila kasi yung talagang mandated to deliver the basic services, health, nutrition, blah, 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 diba?
So, nung nagka-COVID, a lot of things were disrupted, di ba? Hindi makapunta sa center dahil walang pera, kasi wala trabaho, di ba? So, all of these things, talagang bumagsak yung ating, di ba, yung ating immunization coverage. Di ba? Minsan, na-delay yung OPT plus. Di ba? So, you have to come up with different, you have to adjust, no? Or you have to adapt to the situation. Ano ba ang pwede pang gawin? So, dito pumasok yung different platforms, di ba? Merong digital, text-text. Di ba? Medyo, kami kasi ginawa namin sa Paranaque, yung pag-prenatal, meron kaming hotline, mga ganyan. We call it e-health, no? So yung consultation through digital, no? Tapos sa Caloocan, nag-mobile team kami, ganyan, mobile team. Kasi sarado yung mga health center. So, ang dami talaga. So, titingnan nyo kung saan, ano, at saka paraan para ma-deliver para yung services. Plus, of course, you have to look at also the demand. Ano yung mga fears ng mga tao? Ayaw nila patimbang yung kanilang mga anak dahil baka makawaan, bla bla bla, di ba? So these are some of the things that we can do. Like sa summer, what we did is we came up with yung mga very simple, like family-led MUWAC. Ang family na ang mag-MUWAC. Tapos meron kami yung length board para ma-monitor na rin nila kung stunted ba yung, di ba, lumalaki yung kanilang mga anak. No? So you have to adjust. Always sabi ko kasi during my lecture, during these times, there are 3 C's, no? 3 challenges that we're facing. COVID-19, climate change, and especially in some areas in the Philippines, like in Mindanao, Samar, conflict. In some areas na merong medyo problema sa peace and order, that's also conflict, no? That will also disrupt the delivery of the services. Climate change ngayon, we really have to talk about climate change na kasi whether we like it or not, it's a reality. Diba? It affects the health, it affects the, diba, sa health, diba, meron mga vector. Bakit dumami yung malaria? Bakit dumami yung dengue? Dahil sa pag-climate change. Food system, ang daming nagugutom dahil binaha. Nag-iiba ang climate, di ba? Ang weather system, dati sabi ng mga taga-Cagayan, di ba, dapat November, nag-aani na sila, mga ganyan. Ibinabagyo na sila ngayon ng November. Di ba? We really have to look at also the effect of climate change kasi it affects talaga health, nutrition, livelihoods, mga ganyan. So, yun. So, we really have to be adaptive, no? Adaptive to COVID or any emergencies for that matter, no? Adaptive to climate change and the other conflict, no? Yan. So, maganda, Doc, yung napulot ko dun sa iyong sharing. We need to be adaptive, no? Yung po yung clear na sagot dun sa tanong ko na paano ba may ensure ang implementation ng nurturing care framework. Tama po ang sagot nyo, we need to be adaptive dun sa sitwasyon na kung saan tayo ngayon, ano? So, maganda po yung mga strategies na i-share nyo, no? Yung pagkakaroon po ng teleconsultation, yung mobile team, empowering the families to do the nutritional status assessment. So, marami po akong napulot sa inyo, no, ng mga magagandang ideas na pwede pong magamit sa ating mga local government units. So, Doc, ano po ang mensahe nyo, no, panghuli? Alam ko marami tayong mga viewers, mga parents, especially now that we are celebrating the National Children's Month. Ano pong inyong mensahe sa kanila para po ma-ensure na ang kanilang mga anak, ang karapatan ng mga bata ay mapangalagaan po at mabigyan sila ng magandang kalusugan kahit na tayo po ay nasa pandemya? Of course, during my lectures kasi I always talk about like the training, i-train mo yung mga parents
ititrain mo yung mga BHWBNS, ititrain mo yung mga service providers for skills, no? And then also minsan we consider that the software, no? Skills kasi yan, software, di ba? Yung capacity building, di ba? Tapos we have the hardware, di ba? Yung improve natin yung kanilang health center, gagawa tayo ng mga water tank, mga toilet, mga ganyan, water supply, blah, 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 ganyan. But I always believe there are intangibles, no? What are intangibles? Always deal with what are the hopes and aspirations of parents, no? Ito yung essential eh. Minsan nakita niya training, pero ano ba ang desires? What is in the heart of the parents? What's in the heart of the HWs? Di ba? What's intangible yun eh. Hindi priceless yun eh. Hindi nakikita yun eh. Hindi natitrain yun eh. Hindi nakukuha sa training yun eh. Kasi dala-dala nila yun eh. Di ba? So it could be based on intangibles, could be based on their culture, it could be based on their religion. Di ba? These are some of the things you have to consider. No? Kasi minsan ginagawa natin yung mga gusto nating gawin kasi meron tayong dreams and then aspirations and then also like baka they need recognition. Diba? Minsan yun ang nakakalimutan eh. Praise, the simple aspect of appreciation. Intangible yun eh. Diba? Minsan nakakalimutan yun eh. So, yun lang when we appreciate parents who are kung some parents need to more like you need more encouragement and motivation, yan you give them kasi yung motivation intangible din yun eh. Yun. So, Doc, dapat ang mga parents, ang mga health providers, tingnan nila yung nasa puso nila, tingnan nila nandun ba yung pagmamahal at saka pagmamalasakit sa mga bata. Yun po yung mahalaga kasi intangible. Ayan. Diba sabi sa The Little Prince, diba? What is essential is invisible to the eye. Diba? Yes, correct. It's with the heart that one can see rightly. Opo. What is essential is invisible to the eye. Diba? Nag-BHW sila or nag-BNS dahil yun mahal nila yung kanilang kapwa. Diba? Correct. Opo. Simple. Ayan. Doc, maraming salamat sa panahon po na ibinahagi niyo sa amin. Alam ko po na kayo po ay very busy, no? And, anytime, basta NNC. Opo. At saka, alam ko po, nasa puso nyo ang mga kabataan. Kaya maraming salamat po for all the information that you have shared with us this afternoon. Ang wish ko po ay sana po mas marami pa kayong matulungang tao at patuloy niyo pong i-push yung ECCD, yung Early Child Care and Development para mas marami pa pong makaunawa ang kahalagahan nito para po masiguro natin na lalaki pong malusog ang mga bata po na mga batang Pinoy. 1,000 days, Mila. Yes. First para 1,000 yung ma-cover natin yung pregnancy kasi hindi maging bata yun, yung pregnancy part din kailangan bantayan natin. Correct. Tama po, Doc. Huwag kakalimutan ang mga buntis kasi mga sila po yung pag-asa ng bayan. Opo. Ayan, sabi nga natin. ECCD and also first 1,000 days. Correct. Yan. Very well said, Doc. So again, thank you po and God bless you po, Doc. Pagpalain po kayo. Maraming salamat po. Thank you very much. Ayan mga kanutrisyon, napakaganda na naging talakayan natin simula kahapon. Napakagaling na ating mga resource speakers. Sana ay marami kayong natutunan kay Doc Joanne at Doc Mads. Sana ang kanilang mensahe ay naging motivation at inspiration sa ating lahat na mapangalagaan ang mga karapatan ng mga bata sa lahat ng oras. Hindi lang ngayong buwan ng November, dahil sineselebrate natin ang National Children's Month. Kami po sa National Nutrition Council NCR ay sumusuporta sa pagdiriwang ng National Children's Month. Samahan niyo po kami sa pagbigkas ng panatang makabata. Ako si Milagros Elisa Federizo,
Bilang mamamayang Pilipino, ay kinikilala ang kahalagahan ng mga bata sa lipunan. Dahil dito, ako ay nangangakong isulong, protektahan, igalang at pangalagaan ang karapatan ng bawat bata sa lahat ng panahon, anuman ang kanyang kulay, kasarian, lahi, relihiyon, kultura, estado sa buhay, may kapansanan man o wala. Upang matiyak ang kasiyahan ng mga bata, naniniwala akong nararapat na matamasa nila ang mga ito. Maisilang at mabigyan ng sapat na pangangailangan upang mabuhay ng maayos. Lumago ang kaalaman, kakayahan at talento. Maproteksyonan sa anumang uri ng pang-aabuso, panganib at karahasan. Makalahok sa mga gawaing patungkol sa mga bata. At may pagtatanggol at matutulungan ng pamahalaan anumang oras. Sa tulong ng Poong May Kapal, lahat ng ito ay aking isa sa puso at isa sa gawa dahil ang mga bata ang pag-asa at siyang magpapaunlad sa ating bayan. Kaya mga kanutrisyon, huwag nating kalimutan ang mensahe ng Children's Month. New normal na walang iwanan, karapatan ng bawat bata ating tutukan. Abangan ang question for the day na ipopost pagkatapos ng ating episode at inaanyayahan ko ang lahat na bisitahin ang Facebook page ng Council for the Welfare of Children at National Nutrition Council NCR para sa mga iba pang impormasyon patungkol sa ating celebration ng National Children's Month. Dito na po nagtatapos ang 2-part episode ng ating NutriSerye, Usapang Nutrisyon at Iba Pa, Episode 3. Stay tuned to our page next week para sa susunod na episode ng NutriSerye. Hanggang sa muli mga kanutrisyon, paalam and see you online! Mga mami, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, laking 1, oh, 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 yan tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, laking 1, oh, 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 yan ang tamang paraan. Laking 1,000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days, importante